kasokoy. Alright. Kailan harvest mo? Sa kabila may tabi-tabi yata sila. Hello mga kasyokoy, kamusta? Ito na naman tayo sa bandang gilid ng dagat. Yan. Pupunta tayo ngayon sa Siapar Island. May cover tayo doon ng magandang istorya. Tungkol yan sa pagbabantay ng fish cage, sa mga bantay niyang bangus. So, antay lang natin yung ating sasakyan. Maya-maya andyan na yun, parating na. So guys, samahan nyo ako mamaya, diba kasyokoy? Alright mga kasyokoy, ito na, may bangka na tayo, sasakyan. Punta na tayo sa Siapar Island, kung saan nandun yung fish cage. Pupuntahan natin. Nanghiram lang muna tayo kasyokoy ng bangka. Yan, dahil yung ating sariling bangka ay sinira ni Bagyong Ulysses. So, nandun pa siya kasyokoy sa Casa de Bangka. Naayos pa. Tumunta tayo sa medyo malalim bago tayo magpandar. So, yan nga mga kasyokoy. Alis na ako. Mamaya na lang ulit. Kailangan ko ng bandali dahil napakainit. Wow. Hello mga kasyokoy, nandito na tayo sa fish cage. Yan, nakikita nyo ba? Ang daming isda. Ang gamit nilang feeds ay floating. Kaya dito lang siya sa loob. Naharangan siya ng lambat. Hindi siya lumalabas. So, dire-diretso lang kaya ng mga bangos. Tayong bantay mga kasyokoy. Wala sila dito. Umalis. Gumilid sila. Ano ba? Dami, no? Nasa 2 piraso, 1 kilo na yan. Karamihan ng mga bangos dito. Try natin ilubog. Tingnan natin sa ilalim. Ay. Dami mong malaga. Madawi ba? Lalaki na pa ng bangus mo eh. Kailan harvest mo? Tagal pa. Wala ko, wala sa agad. Ilang buwan na itong isda mo? 1 buwan na lang. Harvest na. Matagal ka na rin bantay? Ngayon lang. Yung buwan, ay ngayon taon lang? Ito unang bulos mo? Yung mga katsamba ka ah. Pang Pasko. Timing. 5 months, parang ang liliit pa, no? Mabagal silang lumaki.
Magkano naman buwanan nyo dito? Pero may bigas. Ito doon sa kabila may pabigas yata sila. Sila sa Pitbix ano. Pag harvest kayo, ilang porsyento ang ano nyo dito? 10% din. Ano? Halos ano din, halos pares din kayo ng isda dyan sa kabila. Kaibahan lang, yung sa kanila pwede lang iwan. Bahala lang silang kumain. Timing to, harvest bago magpasko. Yung porsyento mo, pang bagong taon na. Sana marami, malaki ano. Ko madalang naman na yata yung mga namamatay. Dalang. Hindi na katulad nung nakaraan ano. Anong pangalan mo kuya? Ha? Oscar? Taga saan ka? Siapa? Katabi nyo lang sila Abel dyan. Wala ka bang mga tahong dito? Ha? Ubus na? Ang bilis naman. Pinatahong mo yata agad eh. Yung nila. Sila nang kumukuha. Kayo hindi kayo pwede manahong dito. Pwede ba? Pero sila pa rin ang kukuha ng ano. Bahala kayo kung kanino nyo ibebenta. Magkano naman ang persa kukuha nila sa inyo? 1.5. Ano yung rumble na yun? Malinis na. Malinis na. Porsyento. Pag naka 1 milyon di ano lang. Ang laki noon pag makaporsyento ka 100,000. Pero tsambahan lang yung ganun no. Bahala sa presyo. Pero posible naman bumaba ang presyo itong Pasko. Mag-average ka lang ng 90 siguro, kita na eh no? May sawan na. Ilan ang bonus mo dito kuya? 55,000. 55,000 nagkasya dito sa mga ganitong pangit ano, cakes. Ilang di pang lalim? Lima. Yung hanggang ano na, pag mababa. Limang liba. 55,000 eh, parang crowded siya. Kaya rin siguro maraming namamatay. Kung kabila, similya pa. Sa Maya. Bantay mo rin. Ay kuya. Tag-isa kayo. Paano yan? Pag nakakita ka ng itim na gano'n, no, binibilang mo na sa patay yun. Binibilang mo na nga. Ibig sabihin, pag binulusan ka ng 55,000, mortality only 5,000. Walang mortality. Walang mortality. Ito. Rumble pala, no? Ilan na napakain mo? 13 pa lang. Ilan ang pinapakain mo talaga sa isang araw? Pagka ganyang ano na? 90. 20 sako. Maghapon 20. Hagis ka lang ng hagis ng ganyan.
Unang taon. Unang bulos. Buti hindi umabot dito ang piskil. Yan. Medyo malinis dito ang tubig. Doon, piskil na naman ngayon. Sa may katubig. Namamatay na naman ang isda ngayon doon. Alaal na yata eh. Alaan. Ay, kaya. Dami na naman patay doon na isda ngayon. Pangilan na yan? 15. 5 pa. Bagay, alas 3 pa lang ano. Saglit mo lang itapon dyan yung ano. Yung sakong page. Wala pa yata kalating oras mo pinakain yun eh, no? Eh, kabila naman siya magpapakain. Pero si paring Abel wala pa. Nagbabantay dito, namimingwit din ng isda. Wow! Malaga. Kalahating kilo. Oh, kinain na ng pusa yung daing mo. Para, alis na ako! Dinindukot yung pusa. Hindi niya makuha. Tapos mo. Hindi talaga makuha. Kaya yun. Yan ang pusa, bantay ng cage. Siya ang bantay dito sa cage. Mingming, Mingming. Sinong amo mo? Ha? Nasaan ang amo mo? Yan na nga mga kasyokoy, may nakausap tayong bantay kanina. So, hirap din ng buhay nila. Biro mo, 2 cage ang binabantayan niya, pinapakain niya. Bawat isang cage, papakainin niya ng 20 sacks na feeds. Kada isang cage yun. So, bali 40 na sakong feeds ipapakain niya sa isang maghapon. Ganun karami. Palipat-lipat lang siya ng pagpapakainan. Ayan. Tapos kikita lang siya ng 3,000 pesos every month. Swertehan pa niya, karoon siya ng porsyentong malaki. Kung nakachamba siya ng mataas na presyo, may 10% siya makukuha sa pagbebenta sa bangus. Tsaga-tsaga lang. Halos karamihan dito sa isla, mga bantay ng cage. Hapon na. Ito na mga kasyokoy. Kailangan ko na umuwi. Hapon na. Kita-kita na lang tayo ulit. Sunod kong vlog. Bye-bye.